Mas pinagandang Christmas Wonderland Plaza ng Tarlac City muling bubuksan sa publiko. May ulat live si Russell Simorio. Russell. Joan, damang-dama na ang kasiyahan dito sa Tarlac City habang inaabangan ang pagpapailaw at muling pagbubukas ng kanilang plaza na nag-transform bilang isang Christmas tourist attraction. Mamamangha sa dami ng mga Christmas design na tsak na kaaliwan ng mga chikiting ngayong Christmas season. Ang plaza ng Tarlac City nag-transform bilang Christmas Village. Hitik sa mga dekorasyong pampasko ang tinawag nilang Christmas Wonderland Plaza na muling bubuksan sa publiko. Atraksyon sa plaza ang Elves Village na para sa mga chikiting. Agaw pansin ang higanteng Christmas tree sa gitna ng Wonderland Plaza at maaari itong pasukin. Ngayon po, panibagong team po, totally po, facelift po ang ating plaza ngayon to give our people the spirit and the feeling of Christmas. Merry Christmas, everyone! Nagmistulang kaindilan ng pasyalan na ito sa Pilar, Bataan. Pinuno ito ng iba't ibang ilaw at disenyong pamasko na perfect para sa mga chikiting at young at heart. May life-size donuts at Christmas canes. Malulula rin sa laki na mga ice cream at lollipops. At syempre, hindi pwedeng mawala ang 35 feet na Christmas tree na pinuno ng sangkatutak na candy, donuts at Christmas balls. Tapos na ang pandemya at tuloy-tuloy na po yung ating pagbangon, pag-recover mula sa mga pagsubok nitong mga nakaraang taon. Pinailawan na ang Christmas tree sa harap ng Kapitolyo ng Ilocos Norte. Dinaluhan ito ni Tourism Secretary Cristina Prasco. Now we can finally celebrate Christmas entirely and joyously and all together. And truly, we deserve this. And I thank all of you for your resilience. We welcome a new era of development for the Philippines under our beloved President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ipinamalas ng mga mananayaw mula sa iba't ibang bayan at syudad sa probinsya ang kanilang talento bilang patikim sa inaabangang Tan-ok ni Ilocano Festival 2023. Diyan magkakaroon lamang ng maiksing programa ang LGU na agad namang susundan ng lighting ceremony dito nga sa Christmas Wonderland Plaza ng Tarlac City. Bukod sa mga nativity scene, isa rin sa mga binuo ng LGU dito sa Wonderland Plaza, itong nakikita nyo kataas-taas naman na Christmas tree. At kung dito sa harapan niya, marami ng mga makukulay na mga flowers na makikita dyan, yung mga disenyo. Pagpasok naman dito sa loob ng Christmas tree, makikita naman natin punong-puno ito ng mga pailaw na talagang magniningning mamayang gabi. At isa rin sa mga inaabangan dito ng mga bisita, yung fireworks display na inihanda ng lokal na pamahalaan. Magiging bukas ito ng Wonderland Plaza para sa publiko mula alas 5 ng umaga para doon sa mga magja-jogging. Pero papailawan itong Christmas Village tuwing alas 6 ng gabi. Bukas ito mula Martes hanggang Sunday dahil sa Monday isasagawa dyan yung disinfection at maintenance. Paalala lang ng LGU sa mga bibisita dito sa Christmas Village na hindi naman na ipinagbabawal yung hindi pagdadala ng vaccination card, pero dapat magsuot pa rin daw ng face mask at panatilihin na malinis itong Christmas Village. Alam mo, Joan, sa ngayon pa lang, kung makikita mo yung mukha dito ng mga taga-Tarlac, ay talagang nakakingiti na sila at inaantabayanan na itong ang pagbubukas ng kanilang Christmas Wonderland Plaza. Merry Christmas! Balik sa'yo, Joan. Merry Christmas at maraming salamat, Russell Simorio.